Hello mga kajukans! Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. If you wanna ride, DJ not DJ Low. If you wanna ride, Lalagyan niya ni Maungo ka pala. Siyempre, mga di ba napatil nila? Woo! Sarap! Marvin. Hindi ko naman. Get it on! Parang malinis na dyan, pre. Yan, tama yung direction natin. Pakyawan! Pakyawan na labanan! Pakyawan doon, pakyawan! Ayun, yun, arawan yun doon, arawan! Nangina niya, arawan, ha? Ito, pakyawan to, pakyawan. Okay. Oh. Alright, alright. 40 pa tayo, 40. Ito ba? Let's see what's up. Hindi kailangan yung tabas kayo ni Sir. Makayan ngayon gawin tam. Woo! Maliit na bagay yan. Oo. Sige, may sabihin ka na lang namin kay Giselle. Dahil lang dito pre, maano lang. Yan po si Harold Tanwakyo. Ang dagilang sa kalam. Namit siya po yung isagling alti. Ang dagilang sa kalam. Tama sa yung direction natin, pre. Dito tayo, pre. So, ayan. Dito mo orgo. Ako na.
Ako magdalandigan. Anong kayo? Apat lang ka. Duyo. Mami Joy, papadurog kayong camera mo. Nung may sakit mo. Hindi, wow. Siya, pwede maldisyon. May ano ka liyan, damutak mo eh. Gago! Mana? Bornok! Kuhayan! 36. Ini. Buhay na yun, pre. Buhay na. Pre, buhay na yan. Buhay na. Ay, makapadda. Ha?
Ken. Hindi, buhay yan. Pre, buhay yan, pre. Tingnan mo, pre, buhay. Ay, tanig na ng bornok, oh. Budoy ni. Buganda ka naman. Matututurak puta kaya kanya na nakabalik mo. Vlog siguro sa mga ano. Sa'yo. Ipagbente ako si Mami eh. Ha? Nag-on mo. Mahuna yun. Panghuli na to. Nakalimutan sila. Pinili na pa. Galgalyo. Nagsabihan ako. Aliyap, hindi ka nakapun eh. Ano mo bal ng talani? Parang po kayo. Ubilig. Doon pa yan to. Doon pa yan sa ano. To, okay na. East. Bako yung east mo. Tracy mo. Sino Brian? Northeast. Ilan? 7 cm. South 5. Ano yung tapo mo na? Atras to. South 5. Apinin to. Uy! Ali, pepa ako. Ali, ibigay may pa ka nga rin. Ibigay pa kaya ka nga rin ng kawan. May makarina may Arvin, ni mga sa lesson na nito rin nagyakan. Minisa niya pa umisaksak eh. Dalawain mo to, kamay. Gago! Gumana eh. Basa. Regular na pong. Ali, basta sabi na kasi pare ko sa tre. Harapan ke. Imbetong mananabo na. Ako ba si Robert mananabo niya? Nabubal lang talan eh. Tinigil na magbabayo. Eh baka talagin na mo manabo yung Robert. Puta bra, na ako mami Jo bra. Mapi ka na po. Tabang ako itang bato eh. Makagandita ka sana ng bornok. Kasi kami pala alam pagdamura. Akitan mo to, mga 3 meters pataas, akit ka. Boom yan. Kas kaya kanyang ko. Papang murder na ko. Tapoy na. Tulok mo. Bornok. Wala pa. Oh, pre. Wah, pakapal.